Hello mga kautak! Dito tayo muli sa isang kwarto para mag-repair ng rice cooker. Ito pala yung rice cooker ng Black & Decker. Bali, sa kasama ko pala ito mga kautak. Ginamit daw niya bago biglang namatay. Pero naluto naman yung kanin, no? Yung pa yung kanin, no? Ayan, no? Ayan. Kaya subukan nating buksan. Na ano ko na pala itong fuse niya. Okay naman yung fuse niya eh. Kaya lang sa loob lang. Titignan natin. Tara mga kautak, buksan natin ngayon. Mahirap palang buksan ng mga kautak yung kwan niya. Oh. Ayan o. Oh. Ibang klase yung kwan niya eh. Subukan natin. Wala yung fuse niya, oh. Yan. Yan, suspitsya ko mga kautak. Baka yan ang sira. Ayan. Huwag nating bigyan ng ano, fuse. Bali mga kautak, yung ano niya, yung fuse niya pala eh, ano, 10 ampere din pala ito. Ano, may 11 ampere ako dyan eh. Buka natin. Yan. Baling lalagay nating fuse mga kautak yung ano, 11 ampere lang. Sobra lang nasang isa. Yan, hinangin natin ngayon. Ba yung fuse? Flux. Ano natin yung flux niya. Oh, mainit pala. Init. Dugtungan natin siya mga kautak ko. Dugtungan natin siya. Sa kabilang natin. Tingnan natin ang kwarto.
kautak. Kasi dito ngayon sa ito na may tikit siya dyan para kuwan. Natin ang flux. Ayan. Natin yung kanya. Siya kautak. Tsura niya. Yan ang mahaba siya. Iikot natin ng kaunti doon. Natin ng kaunti doon. Sulak natin siya ng kaunti. Sasakto na ito. Ay lang, hindi pala natin yung kanya muna. Ito niya. Natin siya mga kautak ngayon. Ayan, titignan natin ngayon kung mubra yung nilagay natin. Ayan, lagay natin siya. Oops. Ayan. Hulog yung tornilyo niya. Kapit ah. Yan mga kautak, nakikabit na natin. Yan, bali sasara na natin.
Try natin kung gagana pa o hindi. Ayan. So, yung tester niya. Ayan. Ito. Yan mga kautak. Subukan natin ngayon ang ating rice cooker. Yan, ito pala yung rice cooker natin mga kautak ko. Black and Decker. Ito pala yung model nyo. Ayan, 50 to 60 Hz. Bali pwede sa Pinas to. Subukan natin. Ayan. Sasaksak natin siya ngayon. Ito yung wire nya. Ayan. Saksak na yan, ha. Natin. Naku, wala pa rin. Naku. Wala. Ayan mga kautak, hindi natin napagana kanina kaya pinalitan natin ang fuse. Ito yung bagong fuse. Ayan, natin siya ulit. Yan, huwag na natin muna nating sara mga kautak. Try natin ngayon. Ayan. Huwag natin lurus kasi. Kaya ito mga kautak, gawa ng ating rice cooker. Ayan o. Pwede na kayong magluto ng kanin. Ayan. Oh. Salamat. God bless.